Okay, mayong adlaw katong tanan no ani ato sa Kanhangdon Occidental, Loon, Bohol. Aduna tay coverage kay aduna tay bisita nga si kanhi Cabinet Secretary John Ibasco ug si Attorney Vic Rodriguez nga umaabot nga senador sa Pilipinas mga kaigsoon. Siguro rin ako i-recognize. Dako kita pasalamat no. Sabi na gyud sa atong barangay sa Kanhangdon Occidental nga ipagamit ta sa lugar nga grabe nag-effort jud silang ka no. Kay kuan pa oh. Nya napatay music nga katong jingle ni Attorney Vic Rodriguez. So sila si Kamsek John Ibasco o si Attorney nana sila ganina kay ang schedule ng good ani kay sunod-sunod supposedly alas 2 sa Tubigon, alas 3 sa Calapi, alas 4 Loon, alas 5 Maribogo, na alas 6 sila sa Pilaran. Sa karon nanawan nga nanapunos na sa Calapi, ya pagkun 4:30 na to sa kung hapit mag-good fight. So mo tong nagsugod na lang, nag-prayer na lang kaya para itabot nila kung sa sila no. Unya, first na atong i-recognize no ang kapitan sa Kanhangdon Occidental si Cap Winston Pagaura. Labi na ang iyang mga barangay kagawad. Unya ang mga HW na ko i-recognize. Dako kita pasalamat no. Sabi na gyud sa atong barangay sa Kanhangdon Occidental nga ipagamit ta sa lugar nga grabe nag-effort jud silang ka no. Kay kuan pa oh. Nya napatay music nga katong jingle ni Attorney Vic Rodriguez. So sila si Kamsek John Ibasco o si Attorney nana sila ganina kay ang schedule ng good ani kay sunod-sunod supposedly alas 2 sa Tubigon, alas 3 sa Calapi, alas 4 Loon, alas 5 Maribogo, na alas 6 sila sa Pilaran. Sa karon nanawan nga nanapunos na sa Calapi, ya pagkun 4:30 na to sa kung hapit mag-good fight. So mo tong nagsugod na lang, nag-prayer na lang kaya para itabot nila kung sa sila no. Unya, first na atong i-recognize no ang kapitan sa Kanhangdon Occidental si Cap Winston Pagaura. Labi na ang iyang mga barangay kagawad. Unya ang mga PHW. Yan nagyud ang atong bisita nga gipaabot ang kanhi Secretary John Ibasco, magkaigsunan Cabinet Secretary kanhi o sa uba o inubanan sa umaabot nga Senador Vic Rodriguez magkaigsunan. Okay, ang ato ang mga katawhan no, bisag dugay-dugay silang pagpaabot ang atong bisita karon, malipayon gyapon sila bisan taas ang ilahang pag-antos tungod kay di mahal nila ang maong bisita magkaigsunan sa ang atong umabot nga Senador Vic Rodriguez, Attorney Vic Rodriguez magkaigsunan. Okay, og sa ato ang kanhi Cabinet Secretary John Ibasco magkaigsunan. Bisa kung nibaw ano gikan na sila sa mga kalungsuran dinhi sa Bohol. Himo o mga rally o pagpahibaw sa ilang pagkakandida pagdagan sa mga posisyong pagkasenador mga kaigsunan sa moabot eleksyon. O ang Kanhangdon Occidental usa lang ka barangay na ilang nahapitan sa ilang pagbisita sa mga kalungsuran. Ang Kanhangdon Occidental ray barangay nga ilang gibisitahan mga kaigsunan. Matingata no nganong naingon ani ni nga nibisita si Tony Vic Rodriguez nga sa kasenador sa maong barangay unsa kagamay ra ni nga barangay mga kaigsunan iya pag yung gimahal ang Kanhangdon Occidental. Itaw tungod tingali sa kasuod ni Winston o kaabtik nga ning kapitana no, kapitan no, kaabtik niya nga mo imbitar o mga
dagkong posisyon sa ato ang nasod ay amigo man ni sila sa akong naibawan suod nga amigo sa ato ang kanhi cabinet secretary John Ibasco nga taga Maribok na iyang kababayan na kaigsunan. Okay, niya mga katauhan, no? Paabot ang pagsaka sa ato ang bisita nga to sa entablado aron mo padayag sa iyang mga plano. Okay, so makita na to nga sadya ang panagway nila. Yun man ako sa pugo kapaabot sa mga ipadayag sa atong bisita nga si Atty. Vic Rodriguez makaigsunan. Kay ini nga to ang kahimtang karon sa Pilipinas yang lang yung tag senador nga di kalidad sa nga di kalidad labi na abogado naanato ang kasing-kasing nga sa katauhan, no? Dili lang ang gihunahuna ang ilang kaugalingon, ang interest, self-interest lang diya sa uban karon nga nahitabo nga namirma in taon. Wala sila mahibaw kung silang ipirmahan, no? Blanco matud pa kapalit lang sa maong mga ayuda nga ilang di hunahuna nga aduna sila maginansya. Okay, sa man di ay klaro nga istorya na, no? Apil-apil lang po ta kay magpagkabanla po ta bisan tagyano lang katawhan ini libutan o ini nasod nga Pilipinhon na nagyud tay mga balanse po di po tayo magpagkabungol sa mga issues, no? Kay diha ta mokuha o base kinsa atong pilion puhon sa eleksyon o kinsa gyud angayan nga molingkod ba nga naanato pabor sa katauhan dili kay pabor sa ilang bulsa nagaigsunan, di ba? Okay, mag-isunan mo ginatong tumong anong naataani o yung pinatayong kanang papalit ba o katumba sa ilahang pagdaga, no? Atong babayran ta ato lang tanila dili gyud nga ang ato lang una-unaon nga ang atong kaugmaon ato ang may tabo pohon taas nga higayon nga kita magantos kita na ni saka na makigsunan aboto na to o kinsay mo hatag o mo presentar niya makigsunan. Ibang batak Atty. Vic Rodriguez. Ang mo recognize atong ihatag og pag-welcome lipod-lipod akong boss ang akong Sir John Ibasco atong hatagang masipang pakpak siya ang mo recognize ni Atty. Vic Rodriguez. Ilipay ko barangay kapitan kanadi nito. So ato barangay kapitan Winston Pagawra. Labot sa tanan, akong pagtaod na ako sa atong kumabot ni Mayor. Dini sa Luon, Ma'am Lisel. Sayod ko nga na dini ang antong mga opisyal sa barangay. Pila ko mga opisyal sa barangay. Gawad, mga funksionaris sa yung dini sa barangay Kanghangdon o mga silingang mga barangay sa Luon. Adjong hapon ninyong tanan. Pagkala ko karong hapuna ang usak ka representante sa party list PPP. May tungkol sa panagat niya. Kung ang iyang usa sa mga nominee o si Brian Lim. Iban ko na ako karong hapuna si Atty. Vic Rodriguez.
naman, hindi na kinanglan ako ipanaila sa Attorney Vic Rodriguez. Kaya sa ako na ibuluan, sayod kayo mo, may tungod kang Vic Rodriguez. Kaya sige mong tanaw sa mga social media platform. Sige mong sunod mo sa iya mga TikTok. Sunod mo sa iya mga podcast niya. O yung na interview. So, dili na lang na ako na ngayon kay mapit ko Miss Maribo, diretso Miss sa Tagbilaran. Ako ihatag na ko dito si Attorney Vic Rodriguez. Maraming salamat, Manong Johnny Basco, sa ating kapwa Barangay Kapitan, kay Barangay Winston. Magandang hapon at maraming salamat sa iyong pagtanggap sa atin dito sa iyong lugar at sa ating susunod na mayora ng ating lugar, si Mayor Lisel. Maraming salamat. At sa inyong lahat, magandang hapon. Maraming salamat sa inyong paghihintay. Alam kong kanina pa kayo dito, subalit kayo'y narito pa rin kahit kami po ay na-delay ng kaunti. Maraming salamat at magandang hapon. Ako po muli, kagaya ng ipinakilala ni Manong Johnny Basco, ay si Attorney Vic Rodriguez, aplikante ninyo pagka-senador. Aplikante pagka-senador, independent, kasama ang hakbang ng maisog. Ang hakbang ng maisog ay hindi political party, bagkus ay isang social movement na humihingi ng transparency, accountability, peace, and security. And it is for this reason that's why I am running as your senator. Ako ang nagiging tinig ninyo sa paghingi natin ng transparency at accountability sa gobyerno, sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Dati ko siyang nakasama, dati rin tinulungan at natulungan, subalit nung taliwas na sa aming layuning magsilbi ng tapat sa sambayan ng Pilipino, ako ay lumisan dahil hindi ko masikmura ang direksyon nila, hindi ko masikmura ang higit na talamak na korupsyon. Kinakailangan bahagi kayo ng mga importante at mahalagang usaping panlipunan. Sapagkat pagdating sa korupsyon, ang ninanakaw nila ay pera ninyo. Huwag kayong papayag at huwag kayong makokontento sa kakarampot, kakaunti na ayudang binibigay nila gamit ang AKAP at gamit ang AYIX. Yan ay pera ninyo. Kung sakasakali na sila'y mamimigay ng ayuda na AKAP o AYIX, ako na mismo ang magsasabit makikiusap sa inyo. Parang awa nyo na, kunin ninyo yung AKAP at AYIX. Dahil yan ay pera ninyo. Pera nyo yan. Hindi yan pera ng mga tiwaling mambabatas, hindi yan pera ni congressman, hindi yan pera ni senador. Yan ay pera nating mga Pilipino. Babala lamang, sa inyong pagtanggap ng AKAP o AYIX, hindi kasali riyan ang inyong dignidad. Hindi kapalit niyan ang inyong dangal bilang tao, bilang Pilipino. At hindi rin kapalit niyan ang inyong boto at ang kinabukasan ng inyong mga anak at ng mga inyong apo. Hindi yan ang kahulugan ng totoong public service. Kaya ako binabanggit sa inyo ito dahil higit na mahirap ang ating kabuhayan sa ilalim ng Marcos administration. Hindi nila masawata ang inflation. Patuloy ang pagtaas ng presyo ng pangunahing bilihin.
Patuloy ang pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo at patuloy ang pagtaas ng presyo ng kada kilo ng bigas. Magtatatlong taon na siyang presidente, wala pa rin yung 20 pesos kada kilo ng bigas. Labanan at tuldukan na natin ang paulit-ulit na pambubudol ng Marcos administration. Huwag na tayong magpapabudol muli. Ating labanan ang opresyon, ating labanan ang korupsyon, ating labanan ang political persecution. Sinimulan nila sa patuloy na paninira kay Pangulong Duterte dahil wala silang may pakitang kanilang achievement o accomplishment. So kinakailangan nilang pakasiraan ang dating nagsilbi bilang Pangulo na hanggang ngayon ay mahal na mahal ng sambayan ng Pilipino. Sinisiraan pati yung ginawang tukhang o yung drug war. Tanungin ko kayo ngayon, mas ligtas ba ang ating mga lansangan at kalsada ngayon kaysa ng panahon ni Pangulong Duterte? Yung sitwasyon ng droga, higit bang kakaunti ang droga sa lansangan ngayon kaysa ng panahon ni Pangulong Duterte? Ang sinasabi, ang ipinangako na bababa na 20 pesos kada kilo ng bigas na hindi nangyari, ang bumaba daw kada 20 pesos kada gramo ay ang droga, hindi ang bigas. Ginagawa natin isang biro o katatawanan. Subalit ito ay nakatatakot na sitwasyon ng ating bansa. Sapagkat yung seguridad ng ating mga anak, yung seguridad ng mga kabataan, yung seguridad ng ating pamilya ay kompormiso. Hanggat nagbalikan sa kalsada, sa lansangan ang mga adik at ang mga drug lords, hindi tayo nakakatiyak kahit sa loob ng ating pamamahay. Ito yung mga usapin na dapat nating binabalangkas at tinatalakay bilang bahagi ng nalalapit na midterm election. Part of my campaign is part of the advocacy of Hakbang ng Maisog. Sinisikap namin kahit sa aking pagla-live sa Facebook o sa TikTok, sinisikap ko na iangat ang antas ng pampublikong diskurso sapagkat obligasyon ng bawat leader at nagpepresentang maging leader na iahon sa hirap at kawalan ng tamang impormasyon ang ating mga kababayan. Kaya ako'y nagulat nung sinabi sa akin ni Mayora pagdating ko na marami daw akong followers dito sa Facebook at TikTok. Nagulat ako sapagkat meron din naman siguro iilan. Subalit nagulat ako sa kabila ng mga seryosong pakay at mga seryosong bagay ng aking tinatalakay at laman or content ng aking Facebook at TikTok, marami sa inyo ay nakasubaybay at followers ko. Sapagkat minsan nang tinawag ang aking pansin, sinabihan ako, Attorney Vic, parang hindi obra na ikay mag-TikTok at mag-Facebook at ang pag-uusapan natin ay mga seryosong bagay. Sabi ko doon sa pumuna sa akin, anong gustong gawin mo sa TikTok at pag-Facebook live ko? Sabi niya, pwede kang sumayaw. Pwede kang magpatawa. Pwede kang magpakengkoy. Pero wag kang magiging seryoso. Sinagot ko yung nagpayo sa akin.
Hindi ko gagawing mangmang ang mamamayang Pilipino. Hindi ko sila sasayawan. Hindi ako magbubudots. Seryoso ang aking mga pakay sa TikTok at Facebook Live sapagkat seryoso ang problema nating mga Pilipino na nangangailangan ng seryosong solusyon mula sa mga seryosong tao. Yan ang katotohanan. Ito ang dapat nating pinag-uusapan. Balik tayo sa usapin ng korupsyon. Marami rin barangay kapitan at barangay officials na present ngayong hapon. Magandang hapon sa inyong lahat. Ang mainit na paksa sa Maynila ay ang illegal, immoral, invalid, unconstitutional at criminal 2025 national budget na pinasa ng gobyerno ni Bongbong Marcos. Importanteng mahalagang kasali kayo sa usaping ito sapagkat yung national budget ay parang pagbabudget lamang ninyo sa inyong mga pamamahay. Nakitaan namin ng anomalya yung 2025 budget. Sila ay nagpasa ng budget na mayroong 28 items na blanco. Blanco, walang halaga. At pag sinuma mo yung 28 items na blanco, aabot ito, Mayor, sa 241 billion pesos ang total. Ano ang kahalagahan ng pagbabudget? Huwag ho kayong malula na pinag-uusapan natin ay yung national budget. Pasimplihin po natin, sisikapin ko. Parang budgetin lang po yan ng inyong bahay. Pag kayo ay mamamalengke para sa isang buong linggong supply, linilista ninyo yung inyong bibilihin. Tama po ba? Gulay, yung pangsarsa, yung seasoning, yung karne, yung baboy, yung manok, yung isda, at kung ano na pa. At kung alam naman din natin, dahil lagi tayong namamalengke, yung presyo nandoon sa gilid. Meron tayong total items na gusto nating ipamalengke. At meron ding total na halaga kung magkano yung nais nating ipamalengke. Iyan ang tamang budgeting procedure sa ating mga bahay. Hindi ganyan ang ginawa ni Bongbong Marcos. Ang ginawa niya, blanco, yung Bicameral Conference Committee report. Blanco na nagkakahalaga ng 241 billion pesos. At sinasabi nila, normal lamang daw po iyon. Tanungin ko kayo, pagka kayo ay nagmamay-ari ng bahay at lupa o lupa lamang, at kayo ay binigyan ng titulo ng gobyerno, kahit na orihinal yan, kung ang titulo ay blanco, tatanggapin nyo ba? Hindi ka maaari magkaroon ng titulong blanco. Pero pinipilit ng Marcos administration, pwede daw yung ganong uri ng budgeting. Binubudol na naman tayo. Paano ka magkakaroon ng orihinal na titulo kung walang technical description? Hindi mo alam kung yung hangganan ng iyong ari-arian. Hindi mo alam yung technical description ng iyong ari-arian. Hindi pwedeng blanco ang titulo, hindi pwedeng may blanco sa Bicameral Conference Committee report ng ating gobyerno. Subalit yan ang kanyang ginagawa. Bukod pa riyan, yung inflation, yung higit na pagtaas na presyo ng ating mga pangunahing bilihin, ng pagkain, ng bigas, na maghahatid sana ng pantawid sa gutom na ating nararamdaman. Hindi nila mapigil-pigil sapagkat they spend more than what the government earn. Halimbawa po, babalik tayo sa inyong home budgeting. Pwede ba kayong gumastos halimbawa ng 10,000 kada isang buwan kung ang kinikita lang ng inyong pamilya ay 5,000 piso? Pag yan ay ginawa nyo, nakakatiyak tayo, malulubog kayo sa utang. At ganyan ang fiscal management ng Marcos administration. Higit ang kanilang paggasta
sa perang meron tayo. At pag kulang na yung buwis, sila'y patuloy na mangungutang. Mahalagang malaman ninyo na habang ako ay nagsasalita sa inyong harapan ngayong hapong ito, ang pagkakautang nating mga Pilipino, ang pagkakautang ng Pilipinas ay nasa 17 trillion pesos na ngayong taon. 17 trillion pesos. Pag yan ay pinaghati-hati sa lahat ng Pilipino, lahat kayo, pati yung batang yan, pati ako, meron tayong pagkakautang ng higit kumulang 141,000 pesos each. Magbabayad tayo niyan. Samantalang sila, ninanakaw lamang ang pera nating mga Pilipino. Huwag kayong pumayag. Atin itong labanan. At dahil sila ay naiipit na sa maanumalya, illegal, immoral, unconstitutional at criminal 2025 budget, kung ano-anong pambubudol ang patuloy nilang ginagawa. Kagaya ng huwad at unconstitutional impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara Duterte. Kinakailangang malaman din ninyo ito sapagkat hindi nakokontento ang Marcos administration nakawin ang pera ng mga Pilipino. Hindi sila titigil dyan. Pati ang posisyon ng pangalawang Pangulo ay tinatangka na nilang nakawin sa mamamayang Pilipino. Pilit itong ninanakaw ng mga 200 higit kumulang na mga elitistang kongresista. Ninanakaw mula sa 32 milyong Pilipinong bumoto kay Vice President Inday Sara Duterte. Huwag tayong pumayag, atin itong tutulan. At ito, mga kababayan, ang mga mahalagang usaping panlipunan na nais kong iparating sa inyo nang sa ganon ay mapag-usapan ninyo sa inyong hapagkainan, sa inyong pamilya, kamag-anak, sa inyong pamayanan, sapagkat ito dapat ang magiging pakay na ating gagawing basihan pagdating sa pagpili natin ng mga kandidato at taong ating ihahalal at iluluklok ngayong May 12, 2025 election. Sana ho ay alam ko na pagod na rin kayo sa higit na talamak na korupsyon. Subalit hindi kaya ng isang tao ang labang ito. Bagamat sa aking kandidatura at aplikasyon bilang senador ninyo, aking pinamumunuan ang tunay at maisog na oposisyon sa Senado at pinamumunuan ang gera laban sa korupsyon, hindi ko kakayaning mag-isa ito. Kinakailangan ko ang tulong ninyo. Kinakailangan ko ang suporta ninyo at sana sa tulong ninyo ngayong 2025 makapaghatid kayo ng bago sa Senado. At sana parang isang pamilya, hindi natin pwedeng iasa kay nanay o kay tatay lamang, kay kuya o kay ate o kay bunso ang pag-asenso ng ating pamilya. Hindi pwedeng sabihin mo sa kapatid mo, ate, kuya, tol, bahala ka na. Magsipag ka, mag-aral ka mabuti para makapagtrabaho ka na maganda. Bahala ka na sa aming mga kapatid mo. Hindi ganun ang pamilya. Hindi rin ganun ang paglaban sa korupsyon. Kinakailangan magtulungan tayo. Tutulungan ko kayo, pamumunuan ko kayo, subalit tulungan nyo rin ako. Kinakailangan kayo maging bahagi ng laban natin, ng gera natin, laban sa korupsyon. Kinakailangan kayo magingay. Kinakailangan kayo magkaroon ng opinyon. Kinakailangan ninyong ipahatid ang inyong tinig sa iba't ibang social media platforms na inyong sinusubaybayan. Wala na po yung traditional media. Wala na yung dyaryo. Napatunayan na ng napakaraming survey. Wala pang 1% ang nagbabasa ngayon ng dyaryo. Lahat ay nasa smartphone na.
halos lahat, 40% ng Pilipino are relying on the smartphones, on social media, yung tinatawag nating new media, pagdating sa paghahatid ng balita. So maging maingay kayo, makibahagi kayo sa mga usaping panlipunan. At itong napipintong impeachment laban kay Vice President Inday Sara Duterte, singilin ninyo yung inyong mambabatas kung siya man ay pumirma sa impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara Duterte. Singilin ninyo, tanungin ninyo, bakit ka pumirma sa impeachment laban kay Vice President Inday Sara Duterte? Tanungin ninyo, nabasa mo ba yung verified impeachment complaint o pumirma ka lang dahil pinangakuhan ka ng 25 million na IX, 25 million na AKAP at 100 million pesos para sa infrastructure projects? Tanungin ninyo at singilin ninyo ang inyong mambabatas. Sapagkat sila ay kinatawan lamang natin, representante. Yung mga mahalagang pagkilos kagaya ng pagpirma sa isang impeachment complaint, dapat yan ay nagkakaroon ng ganitong uri ng pagpupulong. Dapat merong konsultasyon. Kinonsulta ba kayo? Dapat nagkakaroon ng public hearing. Nagkaroon ba ng public hearing at pinagbigyan bang marinig ang inyong tinig? Ito yung mga dapat ninyong gawing gabay sa pagpili ninyo ng inyong mga leader ngayong darating na halalan. Huwag nating ipanakaw ang pera nating mga Pilipino. Huwag nating ipanakaw ang posisyon ng pangalawang Pangulo. Ipagtanggol natin ang sagradong mandato ng 32 milyong Pilipino na nagluklok kay Vice President Inday Sara Duterte bilang ating pangalawang Pangulo.